mga kaibigan, mga kapatid, ito po ang inyong lingkod, kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Meron po tayong sasagutin na tanong. Ang tanong na ito ay galing sa nagngangalang Pax Don, no? Sa Facebook, no? Siguro ito tunay niyang pangalan kasi parang hindi ito tunay na pangalan, no? Basta ang Facebook name niya Pax Don. At sa hinala ko, taga-Dipolog din siya, no, na katulad ko. Hindi ko lang kilala dahil hindi siya nagpakilala sa akin. Pasensya na sa Tagalog ko dahil Bisaya ako. Hindi ako fluent magsalita ng Tagalog. Pero pilitin kong magsasalita ng Tagalog dahil gusto kong maintindihan din ng ibang mga Pilipino na hindi makaintindi ng Bisaya pero makaintindi ng Tagalog. So pasensya na sa Tagalog ko kung merong mga mali o merong mga pagkukulang, no? Okay, ang tanong ni Pax Don dyan sa Facebook. By the way, Pax Don, kung nakikinig na ka ngayon, salamat sa tanong mo. Itong tanong mo ay kailangan nating malaman talaga kung ano ang turo ng simbahan tungkol dito. Sa naibigay ko ng mga verses sa iyo na galing sa Biblia na ang simbahan ang may alam tungkol sa kung ano ang mga katuruan ng Diyos. Dahil ang Diyos noon ay nakipag-usap sa mga propeta. At sa New Covenant o New Testament, ang Diyos ay nasa anak o ni Jesus. Na ibig sabihin kung alam natin kung ano ang mga katuruan ni Jesus, siyempre alam natin ang mga katuruan ng Diyos. Dahil iisa lang ang mga katuruan nila para sa atin. Di ba? Oh. And then, kung puntahan naman natin ang kung ano nakasulat sa, particularly sa Book of John, oh, sa libro ni Juan, Kapitulo 20, tudling 19 hanggang 23, kung hindi ko nakalimot, no, sa mga verses na yon. Sinabi niya na ang Panginoong Diyos ang nagpadala sa kanya na nagsilbing messenger, no? Messenger of the Word of God ang atong Panginoong Hesukristo. Pero sabi niya sa John 20 verse 19 to 23, kung pinadala siya ng Ama, meron din siyang ipapadala. Yung mga disipulo, kung babasahin nyo ang John chapter 20 verse 19 to 23, pinadala ni Kristo rin ang mga disipulo niya. Siyempre, ang alam natin, kasi hindi magtagal ang Panginoon noon. Di ba? So, sino ang magpatuloy sa kanyang gawaing paghahayag ng mga salita ng Diyos o yung sinasabi nating absolute truth? Kaya niya pinili ang mga disipulo niya para ang mga disipulo na niya ang mag-continue o magpatuloy sa nasimulan niyang paghahayag ng mga katuruan ng Ebanghelyo o kung ano ang God's will o ano ang absolute truth sa ating buhay. So, nasa mga apostol ang absolute truth. Ang tanong mo dito, babasahin ko, what is God's plan kung bakit mahirap ang Pilipinas at lalong di ko alam ang God's plan kung bakit napakakurakot ang Katolikong Pilipinas? Any idea? Basahin ko ang ikalawang tanong mo na I think ko sa aking pag-iisip na parang repetition lang ito. So, related ra sa tanong mong nabigas ko na. No? Sabi mo, so, what is God's plan for deeply Catholic Philippines that is very poor and corrupt? Siguro, nasa isip mo ngayon na dahil magulo ang Pilipinas, may mga taong hindi mabuti, at
nakilala pa naman na Catholic country pero maraming mga corruption, no? May mga balita na hindi mabuti, na siyempre kung nasa Diyos o ang Diyos nasa relihiyong Katoliko, siyempre ang mga tao nito ay mababait. Well, Pax doon, tandaan natin na kung pinahihintulutan o kung pinahihintulutan ng Diyos ang demonyo, hindi rin imposibleng pahintulutan ng Diyos ang mga tao kung ano ang gagawin nila. Ginawa ng Diyos ang tao na may free will, no? May free will kasi ang tao. Ibig sabihin, pwedeng makapili ang tao kung ano ang gusto niya dahil ang tao ay hindi robot. Alam naman natin kung ano ang robot, di ba? Ang robot ay hindi pwedeng mag-deviate kung ano siya pinoprogram. Kung ano ang nakaprogram sa kanya, yan lang ang kanyang gagawin. No? Hindi siya di-deviate, no? Hindi siya tataliwas sa ibang direksyon na hindi naaayon kung ano ang nakaprogram sa kanya, di ba? Yan ang robot. Pero ang tao, merong free will na wala sa robot. Ang free will, ibig sabihin na ang tao, kahit na turuan pa siya ng mabuti o mga aral ng Diyos, like hindi ka magnakaw, hindi ka mangungurap, hindi ka mambababae, kahit na tinuruan pa siya, kung hindi iyang mga katuruan ang gusto niyang gagawin, hindi niya susundin ang ganong klaseng mga turo na mabubuti, ay pwede niyang gawin yon. No? Pwede niyang labagin kung ano ang aral niya na sa ngayon itinuro ng kanyang simbahan. Pwede siyang lalabag. Yan ang tao. Di ba? Pwede rin ang tao na susundin kung ano ang turo ng Panginoon o kung ano ang turo ng Diyos na itinuro ng kanyang simbahan. Siguro, gagawa tayo ng halimbawa. Pwede bang makalabag ang tao? Sa sinabi ko na pwede makalabag ang tao sa kung ano ang utos ng simbahan, no? Pwedeng makapili ang tao na labagin ang utos ng church like pagtutol sa RH bill. Kahit na sinabi sa Biblia na kailangang susundin natin ang church, no? Babasa natin yan sa Mateo 18, versikulo 17. At ikangalawang halimbawa naman, pwedeng susundin natin ang mga utos ng church. Like RH bill, no? Sinabi ko na. Pwede nating susundin kung ano ang aral ng church. Like, kailangan tutulan natin ng RH bill. Pero pwede ding labagin natin dahil sa free will. Gift kasi yung free will na kung ano ang gusto natin. Pero hindi ibig sabihin na kung may free will tayo, makapili tayo kung ano ang gusto natin, mabuti na kung lalabagin natin ang kanyang mga utos na itinuro ng kanyang simbahan. Di ba? Kung mag-contemplate tayo sa Matthew 18:17, sinabi ng Panginoon na kung hindi tayo makinig sa kanyang simbahan, tatawagin tayong publican. Ibig sabihin, a tax collector na nagkukolekta ng buwis na hindi mabuti, no? Nagpa-practice ng pagkolekta ng buwis na hindi mabuti. Ang tanong kung ngayong mga panahon meron bang ganyang klaseng mga tax collector, no? Kayo na o nakakaalam kung meron pa ba. Basta yung tax collector na tinawag na publican noon ay makasalanan sila dahil hindi sila nagpa-practice ng wastong pangungulekta ng buwis. So, sabi niya sa Matthew 18:17, ang hindi nakikinig sa kanyang simbahan ay tatawaging makasalanan o publikano. So, dapat tayong makinig sa kanyang simbahan. Pero, dahil sa free will na binigay niya, pwedeng lalabag tayo. Pero, what is the result? Ano ang kahihinatnan sa tao
kung labagin niya ang utos ng Diyos o utos ng simbahan, dahil ang simbahan ang nagtuturo ng mga utos ng Diyos sa ngayon. Di ba? Biblically. No? May bersikulo ba sa Biblia? Yung sa Hebrews na nabigay ko na sa Facebook, no? Na sa Hebrews na ang Diyos nakipag-usap noon sa mga propeta, pero sa New Testament, sa kanyang anak, na dapat maniwala tayo sa kanyang anak. Ang anak naman na si Jesus, dahil hindi siya magtagal, pinili niya ang mga apostol na sila ang magpatuloy sa mission niya na ipakalat o ituro ang mga katuroang pang-relihiyon o pang church o pang simbahan, yung pagsunod sa mga aral na mabubuti. Oo. Na ngayon, ang tanong mo, bakit mahirap ang bansang Pilipinas o bakit maraming corruption na Catholic country man ito? Ang problema kasi dito, kapatid na Paxton, hindi issue dito ang tungkol sa kung maganda ba o mabuti ba ang turo ng simbahang Katoliko. Siyempre, ang simbahang Katoliko, ang original na simbahan na natatag ng Panginoon, siyempre ang mga katuruan niya ay mabubuti dahil si Kristo ang founder. Pero kapag pag-usapan na natin ang mga gawa ng mga miyembro nito, kung magbabasa tayo halimbawa sa Biblia, yung mga sulat ni Apostol Pablo, maraming beses na si Pablo ay parang nagagalit siya o ina-admonish o parang sinasaway o ano ba yun sa Tagalog, na exact Tagalog, yung parang nag-comment siya, nag-negative comment siya sa mga kasamahan sa loob ng iglesia o sa loob ng simbahan dahil yung mga kasapi, mga miyembro ng simbahan o ng iglesia ay hindi lahat mabubuti. Meron talagang mga taong hindi susunod sa mga aral na itinuro ni Kristo o tinuro ng iglesia. Meron talagang lalabag, no? Meaning, gustong magkasala. Ang iba naman, hindi gustong magkasala, pero iba ang magawa nila. Like yung sinabi ni even St. Paul, no? Sa Book of Romans, o even Corinthians ba yun, o Book of Romans. Sinabi ni St. Paul na santo na siya, pero tao na siya ng Diyos, pero may mag-comment pa siya sa kanyang sarili. Minsan, sabi niya, meron akong gustong gawin, ang gustong gawin niya ay yung kagustuhan ng Diyos, pero minsan, hindi niya magawa dahil ang pagkatao niya ang nasusunod. Meaning, dahil sa free will, pwede ang tao gagawa sa yung kung ano ang naaayon sa Ebanghelyo, pero pwede ring ang tao na hindi susunod sa mga turo na naaayon sa Ebanghelyo. So kung ang Catholic country may corruption, hindi ibig sabihin o hindi natin i-attribute o ano ba yun, isisi sa relihiyong Katoliko. Isisi natin ang mga anomalies, yung mga corruption, yung mga tao, Katoliko man o hindi, dahil hindi lang Katoliko ang nasa bansang Pilipinas, merong iba din. Pero kilalang Catholic country ang Pilipinas dahil maraming Katoliko dito sa Pilipinas. Pero hindi ibig sabihin na kapag Catholic country, yung mga tao automatic like angels na o like Christ na. Dahil maaring mabuti ang relihiyon, nagtuturo ng mabubuti, pero ang mga tao ay hindi faithful. Like for example, look, what happened to about R.H. Bill? Parang hindi na pinaniniwalaan ng mga Katoliko na gustong lalabag kung ano ang turo ng simbahan tungkol sa R.H. Bill. Sabi nila, sila na ang mag-judge, sila na ang gustong susundin, na parang sila na ang Pope. Diba sa paniwalang Katoliko, isa lang ang Pope.
Dahil sa 12 apostles, si Pedro lang ang binigyan ng kapangyarihan bilang prime minister, yung binigyan niya ng mga keys of the kingdom of heaven. Only Peter symbolizing authority as a prime minister. No? According to John 21:15-17, yung pagka-shepherd ni Christ, diniligate niya kay Peter, no? John 20:15-17, meaning si Peter ang yung tinatawag sa Iglesia ni Cristo, executive minister. Sa atin, pinangalan natin yung title ng Diyos na yung na-share ng Diyos sa leader, no? O Ama o Santo Papa. Santo Papa ang term natin sa executive minister. So, ang executive minister si Peter. At dahil nagpatuloy ang simbahan, dahil may sabi ang Panginoon na hindi madi-destroy, hindi magigiba ang kanyang iglesia. Magpatuloy ang kanyang iglesia nung sinimulan niya noong unang siglo, mga 33 AD. So, nagpatuloy ang kanyang iglesia. So, kung wala na si Pedro, syempre, like our country, the Philippines, kung mamamatay halimbawa ang presidente, mag-elect naman tayo ng kapalit, di ba? So, tingnan natin sa history kung sino ang kapalit sa pagka-executive minister o Santo Papa ni Pedro. So, no other lists, no other records that shows us kung sino ang humahalili kay Pedro ay yung sa listahan ng mga Santo Papa. Listahan ng mga Santo Papa. So, yan. That's why we believe the Catholic Church na true church, because only the Catholic Church states na merong executive minister o Santo Papa. At ang kanyang link, ang kanyang connection ay nanggagaling talaga ni Pedro o sa mga unang mga apostol. Dahil kung ikumpara natin sa ibang mga religion ngayon na nagtuturo rin ng Biblia, hindi sila makonect sa history. Even the Iglesia ni Cristo, may nababasa akong pasugo magazine nila na nag-a-admit sila na only the Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Na sila daw, hindi sila makakonect. Ang origin nila, hindi daw sila makakonect sa mga apostles, pero ang Katoliko makakonect. Pero, iniwanan lang daw nila ang Katoliko dahil nagtuturo na daw ng mali, which allegation lang yan. Dahil tayo mga Katoliko, hindi tayo nag-admit na ang mga katuruang Katoliko ay mali. Meron tayo mga kasagutan sa kanilang mga akusasyon. Like larawan, purgatory, lahat-lahat sa mga doktrina ng Katoliko na inaatake nila, meron tayong kasagutan. At klarong-klaro na hindi tama ang sinabi nilang yung unang simbahan na taliko daw. Dahil kapag natalikod ang unang simbahan, naging Katoliko, hindi na totoong simbahan, parang nag-go against sa sinabi ng Panginoon na ang kanyang iglesia ay very firm o hindi madi-destroy. Very firm. Meaning magpapatuloy. At ito na ngayon ang Katoliko. So, balikan natin ang tanong mo, what's the God's plan? Well, para malaman ng tao na masama ang mangyayari kung lalabag tayo sa mga katuruan ng simbahan o sa mga katuruan ng Diyos, inaalaw niya ito. Inaalaw ng Panginoon na ang mga tao pwedeng makalabag. So, kung pwedeng makalabag ang mga tao, like maraming mga Katoliko ang hindi sumusunod sa mga aral ng simbahan, so, pag sinabing huwag kayong mangungurap sila. No? Yung mga politikong mga Katoliko, pag sinabing, yan, huwag tayong mag-corrupt, huwag tayong mambababae o ano pa dyan. Pero hindi nila sinusunod. So, sino ngayon ang sisisihin natin? Ang relihiyon ba? Hindi. Ang sisisihin natin, yung isip ng mga taong Katoliko na hindi faithful
sa mga katuruan niya. Dahil kapag faithful lang sana ang mga Katoliko sa mga katuruan niya, like yung sinabi sa magisterium na talagang evil talaga yung contraception sa family planning. No? Hindi naman masama ang family planning basta yung naaayon sa turo ng simbahan. No? Yung abstinence, for example. No? Kung hindi kaya, so why? Why na gagawa tayo ng bagay na parang i-go against natin yung tinatawag nating natural law? Kapag mag-love making ang mag-asawa, dapat huwag mong hadlangan kung ang posibleng buhay na magawa ninyo, yung procreation. So kung hindi nyo kaya, pwede kayong magplano na, pero ang turo ng simbahan ay abstinence. So hindi kaya, huwag lang gagawin. So bakit gagawin? Because of yung ano lang, yung kagustuhan lang, yung sweet ba yung ano, yung sex, yung ano ba yun? Yung ganda ba sa sex, yun ba ang rason lang? No? Kaya hindi na natin magawang mag-abstain? No? Ang Biblia mismo ay nagturo ng fasting. Fasting is like abstinence, di ba? Oh, so abstinence ang natural na family planning na inaayunan ng simbahan dahil iyon ang totoong tamang pag-control, no? O pag-family planning. Hindi yung gagamit ka ng kung ano-ano o hadlangan mong buhay. Yung nangyayari kay Unan sa Genesis 38:8-10 na nagalit ang Diyos sa kanya dahil nag-contraception siya. Yung contraception na ginawa niya yung coitus interruptus. Yung ano ba yun? Coitus interruptus, yung nakalimutan ko sa Bisaya o Tagalog, coitus interruptus. Basta contraception yun, no? Ginawa niya. Withdrawal ay. Withdrawal ang contraception na ginawa niya. So, yan, no? So, sa tanong mo na what is God's plan kung bakit mahirap ang Pilipinas, hindi dahil sa relihiyon. Dahil kung pag-usapan natin ang relihiyong Katoliko, may maraming katuruan siya na mabubuti na kung susundin lang ng mga Katoliko, ay hindi maghihirap ang bansang Pilipinas. Halimbawa, sinabi sa Catechism na libro, huwag kang magnakaw, huwag kang magkorap. So kung susundin lang yan ng mga Katoliko, wala talagang corruption, wala talagang hindi mabuting resulta kung susundin lang. So, ang totoong dahilan sa mga corruption, mga masasamang mga gawain dito sa Pilipinas ay yung pagka hindi masunurin ng tao sa kung ano ang itinuro ng simbahan. So, yan kapatid na Max Don, no, sa Facebook ang ating sagot. So, yung sinabi mo, ano ang solusyon dito sa simbahan kung yan ang gusto mong malaman, may life after death naman, no? Hindi naman yung buhay natin dito sa mundo ay hindi man nagpa-promise ang Panginoon na yung nasa isip mo na yung maganda talaga na parang utopia, na parang paradise. No, hindi ito ang final destination natin dahil ang mundo natin ngayon ay parang battleground, no? Testing. Nandito ang tinatawag nating examination between the forces of evil and good. Hindi naman natin masabing natalo ang Diyos. Dahil kung tutuusin, pwedeng yung gusto mo na mawala agad yung corruption, magagawa ng Diyos yun. Dahil makapangyarihan siya kung gusto niya, di ba? Kung bakit meron pang mga corruption, meron pang mga nakaw, meron pang ano-anong mga hindi mabuting nangyayari sa mundo dahil pinahintulutan niya for a purpose. For a purpose. Pero kung gusto niyang hindi na ito mangyayari, parang gawin niyang diretsong parang utopia o parang paraiso na, pwedeng magawa na niya, nagawa na niya noon. Pero sa plano niya, ito ang plano niya, hindi tayo makadikta sa kanya kung ano ang plano niya. Ang plano niya, part of His plan na pahintulutan ang mga pangyayari
masama man o hindi, dito sa mundo para makita natin o para maalaman natin na hindi pala mabuti kung lalabag tayo sa kanyang mga utos. Diba? O, kung gusto mo ng example na yung mga totoong Katoliko na mabubuti, nagawa ba nila ang kabutihan? Meron ding mga ganyang tao. Like for example, kung magbasa ka ng mga libro about Book of Saints, parang matatatas ka sa kanilang buhay dahil yung pagsunod nila sa mga turong Katoliko ay very kahanga-hanga. O may example na kung gawin lang kung ano ang turo ng simbahan, makabubuti sa ating bansa. Like yung pagtulungan, pagtulong sa may nangangailangan. Turo ng simbahan yan, no? Na James 1:27, yung gawain ng relihiyon. Yung visit for the sick, no? Yan, turo ng simbahan yan. Makabubuti ang mga turo ng simbahan. Pero kung sinabi ngayon Catholic country pero may corruption at kung ano-ano dyan, nangyayari yan dahil ang mga tao hindi sumusunod, hindi faithful sa mga turo ng simbahan. Meron bang turo ang simbahan para masisi natin siya? No? Meron bang turo ang simbahan para masisi natin siya na ganito? Oh, magnakaw kayo, mangungurap kayo. Yan ba ang turo ng simbahan para masisi natin siya? Hindi. Ang pagka hindi masunurin sa tao, isisi natin yan. Diba? It's very unfair na isisi natin ang gawang masama sa isang relihiyon na hindi niya gusto yon. Hindi niya aral yon, yung pangungurakot, yung pagnanakaw. So, sa panawagan natin ngayon, okay, may challenge ako sa kanyo, hindi lang kay Pax doon na nagtanong sa akin. Lahat ng mga Katolikong nakikinig ngayon, o Katoliko at hindi Katoliko, okay, subukan natin, no? Sundin natin itong sasabihin ko sa inyo. Try tayo. I-reject natin yung RH bill. Tapos, susundin natin kung ano ang turo ng simbahan sa family planning. Kung hindi natin kaya, abstinence lang. Kung kaya natin yan. Tapos, yung turo ng simbahan na kailangan ang father, very responsible. Responsible parenthood. Hindi totoo yung sinabi nila, walang turo ang simbahan tungkol sa yung responsible parenthood o yung totoong RH. Yung totoong RH o responsible parenthood o hindi tala RH yung term nyo, RP, no? Responsible parenthood, RP. Yung totoong responsible parenthood, mababasa natin yan sa catechism nyo. Bili kayo ng catechism book, no? Kung wala kayong librong catechism book, kung hindi kayo makabili, panghiram kayo sa may meron. Basahin nyo, hahanapin nyo, o baka sa Catholic Encyclopedia kung ano ang turo ng simbahang Katoliko about responsible parenthood. Kung ano ang turong Katoliko para sa mga magulang, para sa ina at ama, na ang ama kailangan responsible. Maaring ako ang nagsasalita ngayon, hindi ko nasunod. Pero maaari bang sisihin natin ang simbahang Katoliko kung hindi ko man nasunod ito? Halimbawa, sa tingin ninyo sa akin o kay Veritas, poor o walang pera dahil tamad? Hindi ko magdidepensa nun. Talagang totoo. No? Tamad ako sa paghanap ng pera, kaya mahirap ako. Pero hindi ako tinuruan ng simbahan na magtatamad ako, di ba? So, problema ko yon o kasalanan ko yon kung tamad ako sa pera. Pero hindi ako tinuruan ng simbahang Katoliko na maging tamad ako. In fact, maraming mga Katoliko ang hindi tamad. At umaasensyo. Yung sa Bisaya pa, mga dato. O mga rich sa Ingles. Di ba? Huwag nating sisihin ng Katoliko na walang turo about responsible parenthood. Kung tutuusin nga, nasa Katoliko ang original teaching about responsible parenthood dahil wala pa ang bansang Pilipinas, nandyan na ang Katoliko. Diba? Alin ang nauna, simbahang Katoliko o itong bansang Pilipinas? Very so far. No? Malayo natin na masabi nating yung
pag sinabi natin una ang di po ang Philippines sa simbahan, no. Hindi pa na bigyan tayo ng independence, ang simbahang Katoliko nandyan na. Unang siglo kasi ang starting ng simbahang Katoliko, samantalang ang pagka-liberated o naging Pilipinas o meron na tayong sariling gobyerno, no? Ang Pilipinas, anong year ba yun? Nakalimutan ko lang ang history ko niyan. Pero sure ako una pa ang Katoliko. How many centuries pa, no? Ang layo, ang diferensya. Una pa ang Islam sa bansang Pilipinas. Hindi ibig sabihin na pag sinabing una, wala pa ang lugar. Dito na ang lugar pero hindi pa naging Pilipinas o gobyerno ng Pilipinas. So, yan ang ating sagot sa tanong mo, Paxton, at sana hindi lang kay Paxton ang mensahe nito kundi sa lahat. So wag nating isisi sa simbahan ang mga anomalies. Kahit nasa sa loob ng simbahan, merong corruption din. Proven yan sa history, hindi tayo didepensan yan dahil yung mga pare natin, mga tao rin na maaaring magkasala, hindi kasi robot. Pero kung pag-usapan natin ang mga turo sa loob ng simbahan, iba na yun. Ano bang turo ng simbahan na masasama? Nagtuturo ba ang simbahan ng panglilibat? O ano yung pagsisira? No. Wala. Yung opisyal na mga katuruan ng Katoliko, mabubuti yun lahat. Pero yung ibang mga turo naman, hindi lang naiintindihan like larawan, purgatorio, intercession of saints. Pero meron namang paliwanag ang Katoliko diyan na hindi yan mali. So, ibig sabihin, pag sinabing turo ng relihiyon, Katoliko, mabubuti. So, kung ang mga Katoliko dito sa Pilipinas sumusunod lang, sana, sa mga mabubuting turo ng simbahang Katoliko, walang korupsyon, walang, nakaw, nagmamahalan. Yun. So, ang challenge ngayon natin mga Katoliko at hindi Katoliko, pag-aralan natin ang ating mga katuruan at faithful tayo. Huwag tayong maging hindi faithful. Kung gagawin natin yon, saka na tayo mag-judge sa simbahang Katoliko. Okay. Ito ang challenge ko sa inyo, kapatid na Paxton. Suggestion ko lang. Huwag kang mag-judge sa simbahang Katoliko o sa relihiyong Katoliko sa sitwasyong ang maraming mga Katoliko ang hindi sumusunod sa mga aral Katoliko. Dahil it's unfair kung i-judge natin ang relihiyong Katoliko sa mali ng mga miyembro nila. Sa hindi nila o sa hindi nila faithful sa mga turong Katoliko. It's unfair to the teachings of the Catholic Church dahil hindi nagtuturo ng kapahamakan ang simbahang Katoliko when it comes to teachings. Ang kapahamakan, resulta lang yan dahil hindi sinusunod ng mga Katoliko ang mga turo niya. Diba? So, my challenge now is that don't judge Catholic teachings by mere disobedience. Iba ang disobedience, iba ang turo. Diba? Kapatid na Paxton? Well, I will challenge you. Judge the Catholic Church or judge the Catholic religion when all Catholics or even 90% Catholics will do or faithful sila. Kung 90 to 98 o to 100% mga Katoliko faithful na, then kung ano ang resulta, okay, judge. I-judge ang Catholic religion through the faithfulness. No? Kung faithful na ang mga Katoliko, tsaka ka na mag-judge. Kung masama ba ang resulta. Meron bang korupsyon? Meron bang nakaw? Kung ang mga Katoliko lahat faithful sa mga turo. Dahil very clear sa tingin ko. Kaya may korupsyon, may nakaw, dahil ang mga Katoliko ay hindi sumusunod. Nag-aaway. Kung baga sa politika, hindi nagmamahalan. Di ba?
Yan ang totoong dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak, hindi nagkakaisa dahil hindi natin sinusunod kung ano talaga ang mga turo ng simbahan. So, parang mataas yung haba na sigurong nasabi ko sa ngayon, pero parang meron pang hindi akong nasasabi. So, siguro gagawa na lang ako ng part 2 nito. Kung kulang pa itong explanation na ito. Ang importante, kapatid na Paxton, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon, sana magkakaisa tayong tulungan ang simbahang Katoliko sa paglutas sa mga problema niya. Maraming problema ang simbahan ngayon. Yung sinabi pa ng Pope na nabasa ko sa libro niya, dictatorship of relativism. Ano ba yung dictatorship of relativism? Yung walang absolute truth. Kaya okay lang na turo ng mga inang iba ng protestante, kahit na ang turo ng Iglesia ni Cristo na si Cristo ay hindi Diyos, okay lang dahil yun ang kanilang. Parang ginawa natin na ang mundo ay parang polytheism dahil okay lang na si Cristo dili Diyos. Si Cristo ay hindi Diyos. Yung iba naman ay Diyos. Hindi nagkakaisa sa mga turo. Lilitaw na parang ang ating mundo ay polytheistic dahil iba-iba ang turo. Hindi ganyan. Dictatorship of relativism na okay lang ang same-sex marriage. Okay lang dahil walang absolute truth kasi okay lang ang divorce kasi ano gusto nila yun dahil wala kasing absolute truth. Yan ano ang napala natin sa dictatorship of relativism na walang absolute truth. Yung hindi ina-acknowledge na ang Catholic morality ay absolute truth. Dahil ako, si Veritas, paniwala ko, ang Catholic teaching ay absolute truth about morality. Not mentioning about science, hindi kasi science ang morality. Maring magkamali ang simbahan tungkol sa science dahil hindi yan ang kanyang specialty. Yung sa kaso ni Galileo, maring nagkamali ang simbahan doon at nag-apologize naman ang ating Santo Papa, dahil hindi siya, walang promise of infallibility about science, ang simbahan. Ang promise of infallibility sa simbahan ay yung about teaching morality. About, kung magtuturo ang simbahan about morality, about salvation, hindi magkamali ang simbahan. Dahil sa Espiritu Santo na napadala ng Panginoon sa Day of Pentecost na mag-guide sa Kanya, hindi talaga makaturo ang simbahan ng mali tungkol sa morality. Pero kung science na, mathematics na, maaaring magkamali siya. At saka yung mga pope at mga pari magtuturo galing lang sa kanilang sarili, maaaring magkamali sila. Pero kung ang mga katuroang itinuro niya, guided by the Holy Spirit, with consensus, yung official teaching niya, ayan, hindi siya magkamali dahil nandyan ang Espiritu Santo. Dahil kung isipin natin na walang magisterial teaching o walang infallible teaching ang simbahan, so anong use? Anong gamit sa Espiritu Santo na yung mga turo ng simbahan, ina-accuse natin lahat puros mali o magkamali? Parang sinabi natin na walang nagawa ang Espiritu Santo dahil hindi nakaprotect sa official na turo ng simbahan na nahaluan ng mali. No, hindi ganyan. Yan, dahil ang simbahang Katoliko nagturo na ang simbahan officially hindi magkakamali teaching about morality dahil sa Espiritu Santo. Totoong magkamali ang mga pare personally. Pero kung may Espiritu Santo na mag-guide sa kanila, maaaring makagawa sila ng mga katuroang hindi magkamali. Like for example, the Bible. Ang Biblia, sinabi natin, infallible when it comes to teaching niya about salvation. Di ba? Pero, alalahanin natin na ang nagsusulat sa Biblia, tao lang na maring magkamali or tinatawag nating fallible men. Di ba yung nagsusulat sa Biblia, mga propeta, yung apostol, nagsulat sa Biblia, di ba? Mga tao sila na hindi infallible o impeccable sila. Hindi sila impeccable. Magkasala ang mga apostol, magkasala ang mga propeta. Meaning, maaari silang magkakamali. Pero bakit sinabi natin na ang Biblia na nasulat nila, yung mga nasusulat nila sa Biblia, hindi mali yun.
So, pwede pala na ang mga fallible o hindi perpekto na mga tao makagawa ng isang libro na hindi magkakamali sa mga katuruan niya dahil may Diyos ang nag-guide sa kanya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So, yan ang explanation naman na napunta naman tayo sa infallibility na ang simbahang Katoliko nagtuturo ng ganyan. Pwede ang mga taong fallible o makasalanan o hindi perpekto, pwedeng makagawa ng infallible pronouncements. Yan ang ibig sabihin sa infallibility of the church. Like the Bible. Yan, produkto ng infallible pronouncement yan. Ng Biblia. Bakit naniwala tayo sa sinabi ng Katoliko na yung 27 books of the New Testament talagang guided by the Holy Spirit yan. Na kung tutuusin, that is a product or gawa ng Catholic Council. Naniwala naman ng mga Protestante na ang New Testament contains 27 books lang. Kung babasahin natin ng Biblia, wala namang mababasa sa loob na si Kristo at mga apostol nag-canonize ng counts o ng bilang o ilan ang bilang na talagang guided. Wala. Hindi nag-canonize ang ating Panginoong Jesucristo at mga apostol kung ilan ang bilang. Malaman na lang natin ngayon na 27 books ang New Testament dahil tagal lang nag-canonize ang simbahang Katoliko na 27 books lang. So, ang nagdesisyon kung ilan ang libro sa New Testament, hindi na lang muna natin isama yung Old Testament dahil medyo may debate na tayo sa Protestante at Katoliko pag sinabing ilan ang bilang sa Old Testament. Dito tayo sa New Testament dahil nagkakaisa tayo, no? Katoliko at Protestants, nagkakaisa tayo na naniwala na 27 books lang ang New Testament. Pero ang tanong, sino ba ang nag-canonize niyan? Sino ba ang nagdeklara na 27 books lang na kung tutuusin maraming libro ang mga Kristiyano during the first century, second, third, hindi lang 27 books. At kung sino ang nag-decide, sino ang nagpili, nag-filter, no? Sino ang nagpili? Sino ang nag-decide na yung 27 books lang ang guided by the Holy Spirit? Hindi si Kristo, hindi ang mga apostol, kundi Catholic Councils. So kung naniwala tayo sa Catholic Councils na 27 books lang ang nilalaman ng New Testament, paniwalaan saan natin, no? Maniwala tayo muna sa authority ng simbahang Katoliko before paniwalaan natin ang Biblia. Ito ang posisyon ko. Dahil nalaman kong ang simbahang Katoliko ang nagdeklara kung ilan ang libro sa New Testament, talagang i-accept ko muna. Talagang paniwalaan ko muna ang otoridad ng simbahang Katoliko before, bago ko maniwala sa kung ano ang nilalaman ng Biblia. Bakit? Paano ko masiguro na 27 book lang talaga ang guided by the Holy Spirit talking about New Testament? Dahil yan ang ating Biblia ngayon sa New Testament, 27 books lang. Hindi man mabasa natin na si Kristo at mga apostol nag-canonize ng libro sa Biblia. Hindi sinabi nila na yung ito lang kang Juan, kang John lang. Oo, that sinabi nila na lahat-lahat 27 books. No. Catholic Councils yan, malaman natin. So, kung maniwala tayo na ang 27 books of the New Testament, guided by the Holy Spirit, salita ng Diyos, paniwalaan muna natin ang otoridad Katoliko. Bakit? Dahil ang Katoliko ang nagdeklara o nagkanonisa na ang bilang ng libro sa New Testament, 27 books through canonization by Catholic councils like Council of Hippo, Carthage, makalimutan ko lang, hindi ko na memorya ang detalye nun. Pero kung magsuri kayo, suriin nyo ang history, malaman rin ninyo yan. So, yan lang muna siguro ang ating magawang paghahayag, no? Response natin sa tanong ni Pax doon sa Facebook.
at para sa inyong ibang mga nakikinig ngayon, no? At kahit na ang haba ng nagamit ko sa ating discussion ngayon, pero parang may kulang pa. Hindi ako kontento. Talagang ganito ako. Dahil siguro wala akong guide dito, no? Wala akong kining outline. So parang feeling ko parang may kulang pa sa mga sinasabi ko. Pero siguro kung God's will, no? God's will. By God's will, maybe may part 2, no? Sa ating ginawa na kagaya nito. So salamat. May God bless us all. Until next. Bye-bye. Pax Tecum.